Good guys and welcome back to sa ating channel for today's video Honda Aris 125 wow. if I ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina Sabi ng owner guys ito daw ay nagkaroon ng cleansing Para nagkaroon ng lagutok sa loob ng kanyang makina Ay siyempre yun natin ang susi para marinig, para marinig nyo kung anong meron tunog ang kanyang makina At saan ito nang galing Kaya paanda rin natin guys Sa tingin nyo guys, saan kaya nang galing ang tanog meron ang kanyang makina? Ito ba ay connecting rod? O ito ba ay piston slap? So ang gawin natin is baklasin oh, muna natin ang kanyang head at black. doon muna natin makita ang initial na cause kung bakit nagkaroon ng ganong ingay ang kanyang makina. Unahin natin tanggalin ang apat na high nut ng kanyang cylinder head. Okay. So tayo po ay nag-home service guys. Nung no? wala po tayo sa ating shop. Tayo ay uh, pina pinapunta ni Pinsan sa kanyang shop. Kasi guys, Ganitong issue is, nahadag ang isip sa ako, itabay ko ng tingrad, o may problema talaga ang kanyang block, Kasi nandun talaga ang yeah. atas na ingay sa ibaba ng kanyang makina na nanggaling ang tanog na iyon. So, para bang cleansing o para mo nagkaroon ba ng lagotok sa loob ng kanyang makina. Ayosin, step by step natin, guys. Unahin mo natin ang kanyang cylinder head at saka black. Doon natin makita kung anong problema meron ang kanyang makina. Next, tanggalin natin ang okay. dalawang bolt sa takip ng kanyang timing chain. Kapag matanggal na natin yung apat na high nut ng kanyang cylinder head. Ang kumunikin rad kasi sa guys ay, at piso magkapareha halos lang tulog na yan. Depende na rin sa inyo kung paano nyo siya idaya. Ah! Pero siyempre, kapag mga ganyang isyo, natural, nagdadalawang isip talaga tayo kung saan ba tulog meron ang kanyang makina. To make sure na hindi sa piston o hindi sa connecting rad, ay kailangan mo natin baklasin ang head ang hand at kanyang block. Dito pa lang is makikita natin o initial na problema meron ang kanyang makina. Kung ito ba ay nagkaroon ng overheat o ito ba ay nagkaroon ng problema ang kanyang connecting rod. So next, tanggal natin ang kanyang camshaft kapag matanggal natin ang kanyang bolt. At meron dalawang stud bolt na mataas sa tagiliran ng kanyang head. So tanggalin na natin siya guys. Itong tunog ng kanyang makina ay mahina pala, no? Habang tumatagal ito daw ay palakas ng palakas. Kaya na mabahala ah. si Busing kapag mas lalong laki ang gastos ng kanyang makina kapag pinatagal pa niya ito. Since busy si Pinsan, kaya tayo ang pinabaklas na at pertubleshoot sa tunog ng kanyang makina meron ito. So, next natin tanggalin, guys, ang okay. kanyang roller guide sa gitna. So, meron siyang bolt, guys, no? Para design ng ating Honda Arizona 25 para siyang sa Honda Wave na 100 na, na merong roller sa gitna. Next naman is tagunin natin ang kanyang throttle body. So, may dalawang bolt ang kanyang throttle body sa kanyang cylinder head. Diyo, na-delay ang pagtanggal natin guys, no? Ang pagtanggal ang bolt sa kanyang throttle body. So, pagkatapos natin nito matanggal ang kanyang throttle body, pwede natin sikwatin ang kanyang cylinder head. Ang Honda RS125 FI at saka Honda XR125 FI ay magkapareha lang po ang setup ng kanilang makina. Okay. So, pwede natin bunutin ng kanyang cylinder guys since natanggal na natin ang kanyang throttle body so dito pala makita natin ang carbon deposit meron ang kanyang combustion chamber kasi nagkaroon nito na ng paunting-unting pagbawas ng langis sabi ni owner nung ito ay interview ng aking pinsan so check natin ang kanyang combustion So, you know. Klarong klaro, guys. Nagkaroon lang talaga oh, siya ng puting usok sa kanyang makina. Kapag nirib mo ang kanyang motor, is eh, mo talaga yung puting usok ni paunti-unting lumalabas sa kanyang tambotso. So, hindi ko na pwede guys, sa video kasi nakalimutan ko ipokus ang kamera. So, pero makita naman natin sa sitwasyon ng kanyang combustion. No? Next, natin tanggalin ang kanyang cylinder block. Sa story sa motor ni Busing, ito daw ay first time pa ang nabaklas ang kanyang makina. At nasa mga 3 years pa daw, yeah. ito simula na itong nabili. Ibig sabihin, napakabata pa talaga ng kanyang makina guys na naka ng ganitong senaryo. So, yun na lang nakapagtataka kasi na ito ay ginagamit ni Busing na habal-habal. Ibig sabihin, araw-araw itong tumatakbo at araw-araw itong serbisyo kay Busing. So, meron akong nakita guys na malaking gasgas sa ibabaw ng kanyang piston possible itong dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina so kapag nag-minor ang ating motor guys isulat siyang ingay kapag nire-rebo dun lumalakas ang kanyang kalansing sa kanyang makina so, sa ang problema meron ang kanyang makina guys ay piston slap so kailangan natin bunutin ang kanyang piston para makita natin ng na malapitan ang sitwasyon ng kanyang piston kung gaano kalaki ang gas gas meron ito at syempre kailangan natin silipin ang kanyang cylinder block kung gaano karami din ang mga hairlines o nagkaroon ng mga gas -gas. No, para doon natin makumpara kung ito ba talaga ay piston slap. Dahil dito pa lang alam na natin guys na ito na lang kung bakit nagkaroon ng kalansing ang kanyang makina kapag ito ay nire-rev Pero kapag nakaminor is wala naman siya guys. So check natin. Iyon no. Klarong klaro ang dami ng gas -gas sa kanyang piston skirt o kanyang piston saya. So nangalogan guys ito ay nagkaroon ng overheat baka si Busing ay naka-experience ng matagal na nag oil no, nakalimutan, baka nakalimutan niya mag-chins oil o mag-PMS kaya naka-experience ito ng obirate sa siya nag-chins oil lang ito ay malapit ng maubos ang kanyang oil so, yun <coughs> guys, ang problema talaga ng makina is piston slap Siyempre, check po na natin ang side play ng kanyang connecting rod So nakita naman guys, goods naman siya no, normal lang side play, malit lang ka ng side play ng kanyang connecting rod. So, ang okay. gawin natin guys is dadalhin muna natin ang kanyang cylinder block. Ipapamasin shop muna natin ito. Iparibor. So, yun o. Oh, Diyan pa lang guys. Oh, dami ng gas-gas sa ibaba na bahagi ng kanyang cylinder wall. So, iparibor muna natin ito sa bayan. Maghanap tayo ng piston na kapareha niya. Kung wala tayong mahanap na piston guys, ang gawin natin is bibili tayo ng piston ng Honda XRM125 na carb type. Kasi makapareha okay. lang po sila. Kaya lang medyo may kahabaan ng kaunti ang carb kumpara sa ating uh, FI na piston so may meron tayong uh, kaunting modification para magamit natin yung carb na piston guys so for the meantime natin ito kapag nawala ito guys ibig sabihin piston slap lang ang problema meron yung kanyang makina pero kung nandun pa rin yung ingay possible tatamaan na rin ang kanyang connecting rod so yun no dami yung gas gas meron ang kanyang cylinder block Kasi yung piston slap, guys, at saka connecting is halos makadikit lang ang tunog na yan. Pero kapag matagal ka na sa ganitong trabaho, guys, alam mo na kung ano ang connecting rod at saka piston slap, you know? Tapos walang okay. na piston, alam mo na ito ay piston slap. Yan yeah, lang guys, no sa araw na ito. Abang-abang sa ating part 2. See you sa ating next video. Right there. God bless. Ayos.